Papa, naay manok sa kusina, dili magpabugaw. Hadlo ka dong. Hala ka manok, naay kalaha diha. Anak, palitira good kog soft drinks. Coke o Pepsi? Kanang kog. Diet o regular? Regular. Buti o. Sa isang linggo, ilang beses ka makipagtalik sa asawa mo? Araw-araw sa! Pasibog ko. Ano na? Pasibog ko. Ano pasibog mo? Ikaw, Padabaw ka? Ako pasibog ko. Muli kong probinsya. Gimingaw kong mama dong. Ano gusto mo sabihin kay mama mo, kay mami mo? Mami, mahal na mahal din kita. Ineng, bakit ka umiiyak? Sabihin mo sa akin. Dahil nakakaiyak po. Hoy, bata ka! Hoy, bata ako! Alas 2 na ng madaling araw, saan ako galing? Tatanda ako na hindi pa ako nag-iisip. Sige, lumayas na ako at hindi na ako babalik! Ba't mo nilulun yung butong pakwan? Hindi ako binilon. Eh ano? Gusto ko na mag-doktor. Gusto ko mag-doktor, ma. May pera ka, pampacheck up. Mahal ba? Oo, Magkano? 500. Sumama ko muna yung 500. Tutubo sa tiyan mo yung buto. Ayoko na ng ganon. Mama na! Lalabas sa puwet? Hindi na ako sa dami. Suena! Scooby-Doo Papa! Y el pum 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 pum! ¡Pum! ¡Y me pone! ¡No! ¡Ya te casado!